Sobrang init na guys. Yung panahon namin dito. Mamaya uulan na naman to pagdating ng ng hapon. Mayroon tayong kunin dito guys. So isa tong uri ng ulam na makikita mo dito sa probinsya. I don't know guys if meron ba kayo nito sa inyo. So nandito tayo ngayon sa may damuhan. So kahapon guys tiningnan ko to dito. So hindi ako pwede kumuha kasi mataas siya. So ngayon ayan natumba. Natumba siya guys. So tingnan natin kung pwede pa ba natin tong kunin para gawing ulam. Oh my goodness. Ang dami guys. So nakita nyo guys. Oh ito siya guys. Pakita ko talaga to sa inyo. Oh. Tingnan nyo guys. Anong tawag dito sa inyo guys? Yan. Yan yung kunin natin. Oh see? Look. Ang dami guys. Nandun pa oh. See oh. Naka lang siya guys. Naka sa puno ng mangga, sa mga sanga ng mangga. Oh, see? Ang dami guys. Doon pa oh. So mag-start na tayong manguha. So dito guys, oh, ang dami. Look guys, oh. See? Ang dami talaga guys. Kung mababa lang siguro to na ko na to, nakuha ko na to dati. Tinanong ko si mama guys. May nakuha na ako doon. Tapos umuwi ako. Kasi malapit lang naman dito yung bahay namin. Tinanong ko si mama kung pwede ba yung yung ganong color niya. Kasi na siya guys. Nag brown na siya. Hindi na siya puti. So tinanong ko muna si mama kung pwede pa ba. Sabi niya pwede pa daw. So kunin natin to. Ang dami talaga guys. Parang season siguro nila ngayon. Manood lang kayo sa akin. Manood ka lang kayo. Nag-ano lang ako guys. Umuwi ko saglit. Tapos uminom ako ng kape guys. Kasi hindi to siya madali kunin. So inom muna ako ng kape. And then I'm wearing my pajamas guys. Kasi ang daming lamok dito guys. Ang dami. Nakakaano siya guys. Nakaka-excite kunin. Matagal ko na to siya guys. Minaman-manan kung ba.
kung pwede pa ba siyang kunin. Kaso mataas yung yung puno ng mangga dito, mataas siya. So, maslide ka talaga guys pag aakyat ka ng puno. So, parang na-confuse ako guys. Ay, sayang. Hindi na to siya makakain kasi parang titigas talaga siya sa sobrang init dito sa amin. Buti na lang guys, natumba siya kasi laging umuulan dito sa amin. So, ayun, nakuha natin siya guys. Ang dami. Oh my goodness. Matagal na akong hindi nakakain nito guys. Dati, yung panahon pa ng kabataan namin. Lagi kami nangunguha nito guys kasi sobrang sobrang sarap. Ang tamis ng kanyang sabaw. Tapos, guys, niluluto namin to sa sa dahon ng saging. Tapos, tinimplahan ng bitchin at saka asin. Tapos, yung may kami dito guys, yung yung parang siyang basil yan sa sa ibang lugar tawag dito, pero tawag dito sa amin is bawing yung tawag dito sa amin guys. I don't know if mayroon pa bang nagtatanim dito ng ganyan. Dati ang daming ganyan dito sa amin. Ewan ko lang ngayon kung mayroon pa bang nagtatanim ng ganyan basil na yan. Sobrang bango yun guys pag nilagay mo dito sa ganitong klaseng ulam. Nato ng black ting dira niya, black ting kana kani mo niya katong gi taptan niya guys nga kuan sa mangga ato ni siyang kuhaon. So mag start sa ako guys, pakita na ko ninyo guys how to do it. Okay, this one nag tutorial na ko ani guys guys para limpyo na siya dayon. Kutig siya nimo siya trabahoon, pero at least limpyo ato ang giluto mo na importante diha. So dugay man kumuhuman ani guys kay daghan man So mo ni gikuha na ko guys para makita ninyo siya kani. Lami kay ni siya guys. Pwede ninyo ni siya gataan. Then sagulan og mga dahon-dahon. So, unsay mo ikasulti sa tanang mga nangilaw karon nga wa pa gyud migamit og wonder.
Grupo sa mga batang. Nga pagkasyon ng sa pagdinaw-dinaw sa kaugalingon. Apang inay kali... So guys, tingnan nyo guys yung niluto ko. Hindi ko namalayan guys na ano pa na. Nasusunog na pala guys. Pero may makain pa man guys. Oh. Yan na siya guys. Yan na. Tinikman ko na to siya. So dapat kanina pa to guys. Naluto. Nakalimutan ko kasi. Wala na siyang sabaw.